Ang inin eh. Gilisir ang ilok. Color violet. Ay, ganyan ang magpa-hair removal. Ang inin eh. Ang gusto niyo na maganda ang ilok niyo. Ito ang hair wax ng Alma. Ang Alma dito. Tingnan mo naman oh, procedure. Nagbaring-baring pang babae. Naganjuhos. Ang gilisir ang iyang ilok. Kung gusto mo puti mong ilok, gawa na mo tubo diha nga balayibo. Anto nga mo diri? Kanisa Lisir Pro? Or ba do? Yosef. Samtang gikuwag ilok, ay gikuwag buhok sa ilok. Na picture-picture ang kanahan. Membro matigalin ng Power Ranger. Kaya matingog mag... Ang inin ni. Nang tangan na siya, kuhan, buk sa ilok kay... Kusay, mag-uban mo yan ng bayhanan ni. IPL to ma'am. IPL to. Manimahog ilok. Ay nga ko nga, pag muli balay, magpalit nagbumbay ahos. Kaya na naman tisuka sa ilok. Ang inin eh. Ako na ang pag-ano. Samtang ang isa nila kanas diri si Greg Tindog. Nasa may trabaho ni mo na. Nga nagsige ka na magtindog. Apa isa kanas diri ang busy kaayo. Ang procedure. Ang inin eh. Pwede po ba ng tangan ang sa ilalom aning buhok ani? Yes sir, pwede kayo sir. O nagmakit ano niyo? Nawagod oh. Ang mga babae magsigig pagwapo, magsigig pagwag ilok. Oh, puti na kay ilok oh. Mura nag chicken skin. Ako na ginatawag nga hair removal. Kabutang dito, 86% ang kuha dito siyang ilok. Ang inin ni. Nawarag ang ilok anong bayaran ni tagas kay bungot. Dapat magod siya mag-lesson nito sa 30 session eh. Dapat ang buhok niya, murag ka ng buhok na lang sa kamo. Kung IPL. Wala na siya nagamit eh. Hindi kayo nakatry. Ako try yung Brazilian dali. For mga 5 to 6 session. Hindi lang kayo balaan. Hindi balik. Ang inin ni. Desisyon daw siya dito. Nakaroon na rin, nagyaw-yaw ang nas. Kaya nasuko ang desisyon. Lapay bungot na ibilin. Pati suko Pero sa mga lagot. Mention na kataglaing, ano? Wala may nag-mention. Wa may gi-mention. Ha? Nawaragon niyo. Ito lang ito mag-mention. Si Makuan silang mga client dito ah. Ang inin ni pag-mention. Ay nagyaw-yaw ng nurse kanina. Mga nganan ang daray mo si katawa. I-share po yung video. Kung man mo, kapoy kayo ng trabahoan eh. Hindi mo makakwarta mga hanggaw mo tingali mo. Nagbubo na kayo ang mauban. GT man din eh. Ang ini ni OJT man na ini. Gi-practicean man yung si Kitty. Pwede mo try. Ako yung practice niya. Nagbasa pa isang manual kanina. Nindot ni kay. Alam ko siya ma'am, kasi sa, hindi mo Sa color sa balik. balik. May magbasa. Kaya kung white siya, nalang siya sa mga gamay lang na
part sa laser kay kung black mo gud siya or kanang bleach black taas gud siya na level kay kung amo mo siya sa taas mo gud siya makapil na kag sakit. Ako ang level. 3 na ka. Level 3 na day, mura din nag-ML. So, ano, kung sa cancer pa, 3 na din. Stage 3. Ang sarap yung naggrabe. 6 6 as na rin mura na yung naglubot sa kaldero kay itong 6 naman kayo. Ang inin eh. Anong gibutang Ako nga, sa 3. anong gibutang nga mayonnaise ang iyang ilok? Ako sa 3, so mga rice cooker. Ang inin eh. Anong procedure, mangutanangan mo sa inyong mga igsuon, mga pagpagwapa. Ato na mag-Lisher Pro. Ano wala ko ng model nila o? Noop ko. Puti na kay naong. Puti na kay ilok. Pati mo siya kalimot. Puti pa yung kalimot tao. Hilabi, nagmusukarap. Ang inin eh, gilisir na po yung ilok. Wala ko no? Kating lisir o. Saro di mahalin ng bayanan eh. Ayaw naglisir. Lain na bagtingog ang lisir, kay murag budot. Tiyo, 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 tiyo.